Hello, what's up mga idol? Kumusta ang ating araw ngayon? So, talagang feel ko okay yung araw natin ngayon mga idol. So, guys, dito na naman tayo sa ating munting kusina. Alam niyo naman siguro kung ano yung nasa isip niyo at saka nasa isip ko. So, anyway mga idol, shoutout nga pala ulit sa ating mga taga-pakinig, taga-viewers dyan. Lalo na sa ating mga kamag-anak, kapamilya, kaibigan, kapuso, at sa inyong lahat. Good morning, good morning. So, idol, mga idol, magluluto na naman tayo ng, ano ba yung tawag nito? Yung tinatawag nilang pininyahang manok. So, nakikita nito guys. So, ito, Fris Pinya. Ito yung gagamitin natin kasi wala tayong, yung tawag yung pan na ready. Naka-ready na yung pinya. So ito yung gagamitin natin mga idol. So alam niyo na siguro. So umpisa na natin. So nga pala, kalimutan ko yung hindi pa nakapag-subscribe kung bago pa sa ating YouTube channel, paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Open din po tayo sa ating Facebook page, paki-follow na rin ang ating Facebook page. So tara na mga idol. Tanggalin natin yung slice natin itong pinya. So samahan niyo ako. Ito na guys, mag-umpisa na tayo sa ating lulutuin pininyahang manok. So kung makikita niyo guys, pinainitan natin yung ating kaldero para sa ating lulutuan ng pinya. So yan, hintayin lang natin minute, saka lang natin lagyan ng mantika. So anyway guys, pasilip ko sa inyo yung ating mga ingredients so gagamitin. So ito na, makikita niyo guys, mayroon na tayong ito, slice na chicken. So, dito natin yung gagamitin natin mga panggisa. Meron tayong bell pepper, onion, garlic, ito pa, carrots. Nagkiwa rin tayo ng yung tawag dito, hotdog. So, ito na ang ating sliced pinya na gagamitin natin sa ating recipe. So, abang-abang lang guys. Gagamitin tayo mamaya ng sili para mas masarap. So, hintayin lang natin mga idol. So, minute yung ating kaldero. Mainit-init na yan guys. Doon na tayo maglalagay ng mantika para panggisa dito sa ating recipe for today. So abang-abang lang guys. Watch. Samahan nyo ako ha. So anyway guys, habang hinihintay natin yan, salamat ulit. Salamat sa lahat ng tumatangkilik sa ating mga videos ha. So guys, huwag kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Paki-follow na rin po. So sa mga kaibigan natin dyan, shoutout sa inyo dyan ha. Keep it up. Thank you, thank you. Ito na guys, mainit na yung ating pan. So, maglagay tayo ng mantika, oil, para panggisa sa ating mga sangkap. Wala lang, nag-iisay lang tayo sa chicken naman. Diba? Saan ka pa? Sabi ka.
So, pwede na. Lagay natin natin yung tawag dito. So, unahin natin yung red plastic. Hintayin natin hanggat magsulat. So, ang kasunod ng itong ating onion. Hindi nakalimutan tayo. Kalimutan ko yung ating tomato, kamatis. Hintayin natin hanggang medyo lumambot na yung ating kamatis. Okay na, idalangin na natin ito chicken. So anyway guys, habang hinihintay natin yun, i-prepare muna natin ang ating gagamitin gata, kasi wala tayong available na gata ng niyog. So ito na lang, temporary muna gagamitin natin. Angel, ipap. Yan lang. Ito na guys, papasilip ko yung ating recipe. Malapit na lumaluto. So, ayan na. Ito na siya guys, mga idol. O, diba halatang masarap na masarap. So, mamaya, grabe, mukbang na naman to. Pitang-pita yun ng ating mga pinya. Grabe. So, diba? So, abang-abang lang ha. O, yan. Hindi lang na natin ano. So, ayan na, kumukulo na ang ating pininyahang manok. So, huwag natin kalimutan maglagay ng sili. O, diba? Para may lasa. Ay! Grabe.
may lasa. Ah, grabe. Wala akong masabi, kundi sabi ko, yummy. Once they get busy, let them so speedy, speedy. Tingnan natin kung malambot na. Grabe. Wataw tong yulog. So, luto na. Bigyan pa natin naman 2 minutes para pakuluin. Anyway, thank you nga pala guys ha. Ulitin ko yung hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so subscribe lang naman. Pag-follow na rin natin yung Facebook page. So, abang-abang lang mamaya sa ating mukbang. Thank you guys, salamat sa ulitin. Meron na tayong pininyahang manok.